Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sa manayan na oras sa kapaturug. Nasagyang kaiyakap turug tanong na pagaluin na kasi supod ng mga sunaw Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ako pa kaya adna dir kanuron makatutukaw, dir kanuron makakakanal. Pad sa mga sunaw Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, may giraman utos kanyan. Na sumiyong kuigaan niyang kapakaturug sa kanyan, na kayat niya nagyong kutuambul apalad aliman niya. Orian o kakayatan yan sang kutambul apalad uliman yan lalagi do pa mau pupamangan ni. Nabatian yan nun agyang kaiyat lotiman asura. Kul huwallahu ahad, kul a'udhu birabbil falaq, agu, kul a'udhu birabbin nas. Orian yan na iiyop yan sa iyong kutwa, bul apalad aliman yan. Iiyop yan nun, na isa po niyan sa ulo niyan, sa buntal yan, sang taaya intero lawas yan, si ikudyan ka kasampayan sang kaaliman yan. Ibarat na si Satyan yan, si Sararab yan, si Sabubong yan, si sa mga skin yan. Na makatlon yan o to, manggulaw la. Padanan ko mga sunnaw Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mialo yung mga ulama tanong, apad hikmah sa disan ikang gulaw la Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na gusto Muslim na siyap yan sa ginawa niyan sang kutwa mga rarata. Why? O saka na di ka turuga piya-piya, di ka turug piya-piya, o di na osaka nalalayong kad itataginap sa mga rarata nang gulol ang kaagyang kay asuno Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kaang ka mapadalam sa iyong guta siyap wallahu subhanahu wa ta'ala na makatlungaw to manggulola pero manang tanong giraw niya sumbal apalad niya sumbal apalad yan oryan yan nang batian niya nunso kul huwallahu ahad batian niya nunso kul a'udhu birabbil falaq batian niya nunso kul a'udhu birabbin nas na ipagyupyanon Orian yan na sa po niya sang ka-interalawas yan na mangatlong niya nanan manggulaw na ginanapdan ng mga sunaw Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ko umandin kapakaturog subhanallah so balasangan ron Allah subhanahu wa ta'ala sa madaklamot ya assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh